Sa kasaysayan ng namumuno sa Antique, tanging si Governor Rhodora Cadiao lang ang nagbigay pansin at pagpapahalaga sa mga sakada na nagtatrabaho sa Negros Occidental. Taon-taon nga ay binibisita niya ang mga ito para kumustahin at bigyan ng groceries at gamot na kakailanganin nila para sa pagtatrabaho. Maliban dito ay nagpamigay rin ng mga pangkabuhayan package sa ibang sakada upang hindi na sila lumayo sa kanilang pamilya at magkaroon ng source of income dito sa probinsya. Salamat sa tanan nga imo nga bulig, sa tanan nga imo nga bulong. Durogin din yung payat mo sa amon bulong mo sa batang nga lawas namon. Rob, salamat gid. Okay, salamat lang ko bunga amon no brad para sa amon pamilya. Tuhok kami sa amon yuga para may daray kay kole. Saan na mga kapatay ang may daron na kami na amon nga mangkat para makabulong sa amon pamilya, magpakaon ng mga bata namon. Masa tanan nga gob sa imong tugro nga bulong. Durogin nga salamat para pang namon ng bulig sa amon kalawasan. Kay way mong bulong, way mong sinsa mga vitamin. Halos 225 na nga ng mga sakada ang nabigyan ng mga kabayo, baka para sa cattle racing, sari-sari store package at iba pang livelihood assistance na makakatulong sa kanila. Naging kapuri-puri rin ang taunang pagbibigay ng lechon ni Governor Cadiao sa mga sakada tuwing Pasko. Dahil dito ay abot langit ang pasasalamat ng mga sakada sa ating gobernadora. Ngaran kang sakada nga halin sa Tiki, nagpasalamat din kami. Kag sa amon pinalangga nga gobernador si Governor Rhodora Cadiao nga nagaulikid bilang ginikanan pang Antique sa mga nagapangayaw nga sakada ridya sa Negros Occidental. Sa liwat, palangga ka namon Governor kag kabay nga magpadayon ang pag-atipan sa mga Antiqueño nga nagapangayaw ridya sa Negros. In behalf kang amon mga sinakpan nga dyan, taga Antique, mga Antiqueño kami. Nagpasalamat din kami sa amon gobernadora kang Antique sa pagtubo na kang mayadi nga pag nga panerakan pala kanamon nga mga sakada. Gani nga jatanan pagiganaken pagi sa tanan-tanan nga membro kang mga sakada. Nagpasalamat kami kay Governor Rhodora Cadiao sa pagpalangga na gid kanamon. Ako si Roberto Bado, na taga Sibalom, Antique. Gani nagpasalamat ako kay Gob na pagkadara na naman nga nami gid nagbuligan na kami kag ilapin na gid sa amon kontraktor nga nami ang ana nga pagdara ka namo. Tagdurog gid salamat. Durogin Gob, salamat sa imo nga lechon. Naging padaran kaya ako si Sandy Basi ngarigya sa Asinda Murcia. Yes. Wabo. Thank you Gob sa mga lechon. Kulang pa naman. Salamat kid, thank you kid. Salamat sa pagbisita ka naman dyan sa Negros. Mura mo kami ginapabayaan. Durog nga salamat sa gintugrok naman nga pamor sa tao. Thank you, Gob. Salamat. Salamat. Salamat sa lechon! Ruay Antique! Maliban sa mga sakada, ay naging napakalaking inspirasyon rin ni Governor Rhodora Cadiao sa mga PWD o person with disabilities. Napakasaya nga nila sa mga wheelchairs at assistive devices na pinamigay ng gobernadora sa kanila kamakailan lang.
Outreach and OFW, AUN DPP Fellow, and also below staff here in the province of Antique. And now we are having a Binayan Sectoral Congress for persons with disability and senior citizen. So, kaibat siya sa kada December, kada tuwing. May distribution of all assistive devices like wheelchair, walkers, and cane, and etc. And also, there's also a cultural event after the distribution of the wheelchair. The leader, as a PWD staff, as a PWD itself, I'm very happy and very thank you for all officials, especially for Governor Rhodora Cadiao, who very supportive. Wala the question kung ano ang amon nga gina-propose ka na for persons with disability, ara dayon pirma. So thank you very much. And also, I would like also thank to all officials in the province of Antique. This is the way that we inclusive government in the province of Antique. Okay, go! Malan mo man, kilala mo ko. Thank you very much. Kung na ambal ko nga makulikit sa ako kanimo sa imo nga administrasyon. So now I'm doing it already and malang ko magbuligay talang para sa aman nga sector of persons with disability. Thank you gito. Bali po ngayon po ma'am, ang budget namin ngayon is 100 na wheelchairs, 48 na single cane, 47 na quad cane, 40 na crutches, 23 na walker, and 47 din na single cane yung para sa bulag ba, single cane. And then yung 5 hearing aid para sa mga hearing aid. Gob, salamat po sa mga tulong na inibigay mo sa mga persons with disability dito sa probinsya ng Antique. Salamat dahil todo ang suporta mo para sa kanila, especialmente sa mga PWDs na kailangan para din sa kanila. At sa lahat ng mga provincial officials sa buong probinsya po ng Antique. Marami pang programang handog si Governor Rhodora Cadiao sa mga Antiqueño, tulad ng AX o Aid to Individual in Crisis Situation, OFW Assistance Loan, at iba pa. Salamat kay Rhodora Cadiao nga ginatawagan na kami kang financial kanya para isala akan bata nga sa Victor na sa may Jordan, may financial kami nga gaston. Salamat gid Rhodora. Lahat ng ito ay may isa lamang layunin. Iyan ay maibigay ang pangangailangan at maiangat ang buhay ng bawat Antiqueño sa probinsya.